Umagang maulan dito sa Hinaguan. Ayun, medyo ano na tawag ito. Medyo malakas yung ulan. Ang dami. Malapit na siyang mag-zero visibility. So, ngayong araw na to, wala rin tayong klase. So, walang pasok sa store. Gawa ng holiday ba? Oo, sa Lungsod. Nang hasaan? Ah, okay. So, hindi siya sa buong Pilipinas. Dito lang po sa bayan nila. So, walang klase kaya wala rin kaming pasok ngayon sa kantin. And ang masaklap, ang resume na ng klase will be on 11. 9 and 10, Monday, Tuesday, wala ring pasok sa hasaan. 8, 9, 10 pala. Kasi immaculate ng 8. Diba? Basta na yun. Ay, yung immaculate. Oo, walang pasok. Tapos 9 and 10, wala rin. So 11. Eh, biyahe ko na yung pa Manila. Kaya, so ilang araw kami hanggang ngayon sa store. Wala kaming pasok. Eh, ang klase, ang alam ko hanggang 15 na lang. Kasi next week, kina third week na ng December is wala ng klase. Yan. So ngayon, andito tayo sa farm. Obviously, ay maulan na naman po ang panahon. At yung isa nagpapaulan na naman. Kung meron na naman siyang tinitignan doon. At dahil maulan ako, eto na nga, mga moms. May dumating na biyaya. Oh. Kayut-kot daw ang tawag nila rito. Sa amin sa Manila, crabs na lang. Alimango or ano ba, talangka. Ano ba ang talangka? Yung maliit? Alimango is malalaki. Diba? Yung talangka is yung mga maliliit ng part. So ayan, marami sila nakuha dahil tag-ulan na nga daw. And based sa kwento ni Brenda, ito ay bumababa na. Kasi tag-ulan na, so bumibilis na kasi yung agos ng ilog. Kaya nasasama sila. Ayan. Ay! Hindi kaya maipit ako nito. Ang galing, oh, diba? Hala, wala na yung isa niyang yung isa niyang kamay. Ilan yung ano niya? 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Total of 10. Yung galamay niya. Yung iba, ilan? 4. 10 nga. Video kayo, madam. At kahit maulan at may hangover, sige pa rin siya paulan, mga ma'am. Yan ang gusto niya, yan ang trick niya. Mga ganitong panahon, sarap mag-ano lang. Maghiga-higa pero hindi pwede. Wag, kasi sayang. Sayang ang oras at panahon. Ako, ngayong umaga, ano pa lang to, actually kanina pa to, mga around 8 AM yata, umuulan na. Ano oras kayo dumating, Mars? Ano oras kayo dumating? Umuulan na ba yun? Ambon. Hindi pa din. Mga 9 siguro. Mga ganyan, nag-ambon-ambon na siya. So, tuloy pa rin ang rampa. And tomorrow, nga pala, asa is bukas, no? So, bukas na yung sa Cagayan de Oro. Sa CUMC. So, magkita-kita tayo dyan. Hospital ata yun. So, nandiyan kami ni Brenda tomorrow for the Christmas party. We will be an event. Ayan na siya. Sa Spillway man yung marami. Sa Spillway? Oo. Spillway ito no. Sa Spillway kasi jacket sila lahat, diba? Madali lang ganun yun. Ah. Ali, punta tayo. Tara, ligot ah. Wala na yata. Ang tawag na sa inyo, ang tawag nyo sa amin ay kayutkot. Pag malaki na siya, atol. Ayan no. Dami nila guys. Sa Pangasinan. Pero maliliit pa siya. Kaso, ang masarap dito, yung didikdikin siya, didikdikin. No. Pagkatapos dikdikin, kung ano yung ano niya, magiging ano siya, para siyang itlog pag niluto. Parang i-omelette? Hindi, magiging parang siyang itlog yung itsura niya, para siyang Watery na siya? hindi yung itlog ba na ano ba, na pag pinrito, scramble, ganito siya pag niluluto siya. Mm. Yan ang dami. Ato ay kayot-kot.
Ano lang doon natin, adobo. Iba. Dami kuha nila to sa kagabi sa ilog. Kagabi pa to? Hindi, Seasonal kasi to sila guys. Pag mga November, aakyat din sila papunta sa sa doon sa pinaka main sa Sagpulon. Tapos pag ano na dyan, unsan pirang ilang months, pagbalik nila malalaki na sila. Yung iba sa mga last year din natin nakuha sa canals pala yan. Ay, tayo nila. Pero mas malaki yun, ito kasi mas maliit eh. Pinakain na to, inaano na to siya, inaadobo. Pakainin natin si Shungki nito kasi darating siya later. Para sa aming pananghalian, ang sinabawang gulay. Gisada lang yan o ano? Anong luto mo? Ano gusto ni Brenda? Ang sinabawang gulay. Para sa hangover. Sila. Kukumpletuhin na. Ito may talong na hiwalay. Ang cute ng talong. Gamayra. Ang ating mga chef for sinabawang gulay. Kasi ito komplikado. Kailanganin na maraming maraming kamay sa pagluluto. Dahil maulan, kailangan umigop ng sabaw. Pero ang totoo, hangover! So, let's higop-higop Bisayang gulay. Lauoy or basoy. And syempre, hindi mo wala sa lamesa pag may gulay ka na sinabawan. Meron dapat tayong bulad or tuyo. Ito yung no. Kasi yung tuyo namin is lami nga tuyo, mahal lang. Tapos dapat bumili sa Timaya. Pang maramihan tuyo. Lami ka. Ayan, yung maliliit. Galunggong. Mo bin perfect unya, lami kay nila sinugba bitaw. Sinugba dapat ang tuyo pero si Papa hindi masyadong kumakain ng tuyo pag prito. Gusto niya sugba jud. Kasi nga less oil. Hindi, yung masarap ang sinugba. So this is Kelvin. Say hi to them. Hi. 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 Saan ka galing? Saan ka galing? Umuulan. Kiss mo na. Kabila. Kabila ba? Kabila. Kiss. Kabila. Saan ka na naman galing? Saan ka galing? Grabe yung buhok mo, yung balahibo mo. Saan ka galing? Malamig. Nagutom na yan Nagutom ka na? Lapit na yung food nyo. Kain na. Huwag ka, dali. Kain na, kain na. Huwag ka, kain na, dali, dali. Wow, ito lang sa Aldi. Ano to, Korean? Korean. It's spicy noodles. Not so spicy. Hindi mo niya lahat. Dinamihan ko ng tubig. Dahil Ano yan? Nigo? Piling foreigner. Kasi nga lang nani. okay lang si Altean, Isogo. Yan nga. Bilao. Hindi mo ni kabulog bilao. Nigo. Okay, lagigo agas. Ayan. Nilinisan na pala yung mga ano. Nel! Nya pa. Ano ganito kay para maluto. Tugaw kasi. Maliligo na muna sila ulit. Baka mawin sila makaakyat ba?